Hello guys. Ayan, papakita ko po sa inyo guys kung ano yung mga iba't ibang klase ng melon. Ayan si watermelon. Ayan po yung klase niya. Ayan. Ito naman si melon rock. Ayan si melon rock. Ganito po yung mukha niya. Ayan. Popular naman yan sa atin. Tapos si melon yellow. Nandyan si melon yellow pero usual yellow color siya. Literal talaga na yellow color. Next si melon pear. Ito pala yung style nun. Pero yun, ganyan yung style niya oh. Ayan. Ayan. Si melon pear. Ito naman si honey melon. So puti siya guys. Puti. So siguro puti rin yung nasa loob niyan. Ayan si honey melon. So si sweet melon. Kanina kung may melon yellow, ito naman si sweet melon. Yan po yung style niya. Parang light yellow yung nasa loob nito. Si melon rock hanggang doon si melon yellow. Yan po guys. So, pili-pili lang. Diyan yung presyo nila, $3.50. Ito, hindi ko pa natitikman, promise. Ito yung popular sa atin. Ayan po guys yung mga iba't ibang klase ng melon hanggang doon. Ito naman po tayo sa mango section. Itong klase ng mango na to is ayan, Pakistani. Pakistani mango or galing sa Pakistan. And then from India. Mango padang from India. Bumili kami last time ng mango galing Pilipinas. Sobrang asim kasi native. Yan naman si Brazil. Mango Brazil, mango India, yung isa mango Pakistan. Ito yung mga mango sa Brazil. Yan, di ba? Ay, itong mga mango na to galing Thailand. Ito naman yung manggong Thailand. Amoyin natin guys. Laki. Parang Carabao mango nung kalaki nun sa atin. Ayun oh. Thailand. Thailand. Lalaking na. So Pakistan, Brazil, India, Thailand. Ito naman si, ang tawag nito is mango Ivory Coast. Ayan yung flag. Hindi ko alam kung anong flag yan sis. Yan. Ito naman si Mango Alfonso. Still from India. Ganito yun ah. Pero mas ano to ngayon ah. Hindi siya. Ay nahulog. Ala. Pumunta na sa loob. Sorry naman po. Ayun. Sorry po. Sorry. Ayan. Parang matigas-tigas pa yan. So, hindi pa siya malambot. Sarap nito sa alamang. Ito naman si Mango Kent from Africa. Lalaki dito guys. Africa. Hanggang dito. Pakistan. Still Pakistan. Tsaka si mga India na dyan. Wala si Pilipinas. Usually makakabili ka lang ng mango na native sa mga Philippine store. Katulad ng bili natin. So yan guys yung mga iba't ibang klase ng mangga galing sa iba't ibang panig ng mundo. So guys, ito naman si banana. Pero itong ano, made in Ecuador. Galing siya ng Ecuador. So I prefer ko yung sa Dole or Dole ng Pilipinas. Nakabili na ako niyan pero makikita nyo guys ang lalaki. Lalaki oh. Ang lalaki. Ang laki oh, mabigat siya. Nabili na ako kanina. Ayan, ang bigat. Galing siya ng Ecuador guys.
Hindi masyadong masarap pag ganyan. Mas masarap yung sa atin. At ayan po ang ating video for today. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Marie Per Vlogs. Till next video guys. Bye!